Ganyan-ganyan ano lang. Ganyan ka. Hindi, mahirap. May gamit kasi. Dala? Ano ka na? Yan. Eh. Hindi, okay yan. Okay. Yan. Pabantay na lang mamaya pa pag nagre-record ako ah. Pagka nakalaro ako. Baka tamaan eh. Record natin yung mga laro natin. Baka mabash natin si Lexi ng iyo. Saan? Naka-effort tayo. Lexi ah, hindi ka na yung baba. Joke lang. Sa Thursday, no? Punta ka. Yung mga po, malayo yun. Saan ba yun? Saan kasi banda San Fernando? Pero ano? De La Paz lang. Try mo. Parang sa saging lang doon. Lakas ka ng konti sa balita yun. Baka next week, mga ganun. Next week. Next week. Or mga, may naghahanda rin kasi ako ano eh. Hindi naman. Training ni Team sa ano, tournament ng ano. Dual meet lang naman. Pero, magkano yung entry nyo naman? Yung doon sa ano, sa, yung ikaw yung magkano doon eh? Oo. Ay, yung, di ba ang auto play yan? Kami yung nag-organize doon. Kaya nga, magkano nga yung bayad? Ah, yung per player, Mm. 260. Ayun, pwede. Di pa kami nakaingin discount sa... Iko-convince ko pa sila. Para no, sabay-sabay tayo. Oh, sige, go. Mga sponsors ng bro eh. Isa na to si Kes. Lakas ni Kuya Elmer. Ano gagalingin mo nasa dito? Hindi ako, sumok lang naman. Ikaw naman. Alam ko naman na nandun ako sa baba eh. Kalaban tayo. Magkalaban tayo? Walang yan naman. Mahirap yan. Pareho kayo na sa kampi mo, tapos sila parang ngilit. I-pause ko lang tayo. Ano pala, ganyan ni ko? Yan ako na. May camera. Grabe rin magsumasin. Hindi ikaw? Hindi, 4-3 siya. Nakala ko 1 tsaka 2. Ulit.